Ramon Tulfo versus Philippine-Chinese Association. Dad, naging viral ngayon si Ramon Tulfo na spotlight siya kasi mayroon siyang ginawang isang viral post na kinukutya niya ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Kasi isang post daw ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce, nag-donate daw sila ng 1 million pesos para sa mga na-affect ng typhoon o flood victims. Ngayon, kinukutya niya sila kasi sabi niya na ang liit naman ng donasyon na binigay ng mga Filipino-Chinese na ito sa mga typhoon victims. Kasi sabi niya, asa yaman-yaman ng mga tao dun sa Filipino-Chinese Association, dapat mas malaki pa ang dapat ibigay nila. Kaya kinukutya niya sila. At ngayon, nakikriticize naman si Ramon Tulfo dahil maraming nagagalit sa kanyang pangungutya sa mga nagbibigay ng donasyon. Ano masasabi mo dito, Dad? Well, siguro linawin natin yung mga issues. No? This is clear-cut misunderstanding between all parties. No? Kasi number one, wag natin sana kalimutan, ang mga association, lalo na yung mga private organization na ganyan, yan ang mga voluntary yan, yung mga asosasyon na ganyan. Ang mga nagiging members yan, siyempre hindi naman lahat successful. No? Pero kadalasan yan, kung mga businessman sila, at saka lalo na kung mga Chinese sila, gusto lang nila magkaroon ng parang fraternity, parang isang brotherhood, no? Na meron silang makakasama, may giging kaibigan at may mga kakwentuhan at the same time may hinga ng payo. Ito'y asosasyon ng mga pangkaraniwang mamamayan na nagbuklod-buklod para sa ganun magkaroon sila ng isang magandang samahan. So hindi ito samahan na para kinakailangan mamigay sila ng pera kung kanino man. Yung donasyon naman, yung sinabi nating donasyon, yan ay voluntary kasi it's a private organization. Saka wag natin kakalimutan, maliit man o malaki, pag binigay na donasyon yan, isang pasasalamat kasi hindi naman mandatory yan, hindi naman kinakailangan nila magbigay. Ngayon, kung sinasabi naman ni Ramon Tulfo ay napakaliit ng binigay, hindi naman siguro dapat kutsain. Kung hindi, dapat hikayatin na lamang. Instead of criticizing them, he should be inspiring them to give more. But again, at the end of the day, wag natin kalimutan na ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce, marami rin silang mga proyekto na ginagawa at tinutulong sa ating lipunan. Katunayan niya, mga eskwelahan, kung ano-ano pa mga ibang civic activities nila. Pero itong mga to, hindi nila talaga responsibilidad to. Ito'y ginagawa lamang nila, nagkukusang loob sila, dahil nagmamagandang loob sila. Ngayon, kung sasabihin naman natin, mayayaman yung mga members, hindi naman lahat mayayaman, no? Hindi naman tayo kasama sa asosasyon, pero at least naiintindihan natin na unawaan natin kung ano yung organisasyon dahil iba sa kanila kilala din naman natin. Hindi naman lahat sa kanila matagumpay kasi tandaan natin sa isang negosyo, pag nagnenegosyo kayo, out of 100 businesses na i-set up nyo today, after 5 years, baka 5 o 10 na lang natira. Kaya marami rin sa kanila struggling. Pero nagtutulungan sila dahil sila isang samahan, silang parang fraternity yan. So wag naman nating liitin o kutsain yung mga nagagawa ng isang voluntary organization na nagkukusang loob at nagmamagandang loob. Kung tituusin natin, marami silang proyekto. Di ba? Meron kang mga listahan ng nagawa nilang proyekto. Sa aking basic research lamang kung anong ginagawa ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce, from 2023 to 2025, nag-donate sila ng 6,200 public schools buildings sa mga rural areas. On average daw, gumagawa sila ng 300 to 400 classrooms per year at around 700,000 pesos per classroom. So usually per year, nagdo-donate sila ng 210 million to 320 million pesos worth of classrooms per year. At saka meron silang 45 medical missions annually, kung saan libre ang gamot, libre ang treatment, at ang bawat nasa-serve ng isang medical mission ay 800 na tao sa bawat medical mission. Sa 2025 alone lang, nag-donate nga sila ng 10 million pesos worth of rice para sa mga typhoon victims. At saka from 2019 to 2021, nung COVID-19, nag-donate sila ng 270 million pesos worth of medicine, food, at saka money sa Department of Health at saka para sa mga Pilipino. Huwag naman natin sana sigurong kalimutan, no, na ang mga voluntary organization na to, hindi lamang sila, katulad ng mga Rotary Club, mga JCs, mga Lions, ito yung mga samahan ng mga pribadong mamamayan na nagbubuklod-buklod para sa ganon gusto nila magkaroon ng isang magandang samahan, unawaan at tulungan. At sa titingnan natin, hindi ito mandato o hindi ito mandatory para sa kanila na magbigay ng tulong sa lipunan o sa kapwa. Ang kanila lamang isang asosasyon ito, pero sila ay nagmamagandang loob. Dapat purihin natin sila, dapat lalo natin silang hikayatin na mas lalo pang maraming magawa, suportahan natin, hindi yung kinukutya at iniinsulto kasi ito yung napaka-negatibong pamamaraan. Kung gusto natin maging positibo, dapat positibo rin yung ating approach sa kanila. Bagamat sabihin natin iba sa kanila mayayaman at may kaya, wag naman natin sanang kalimutan na nagbabayad din ng buwis yung mga yan at marami rin silang mga pinapasweldo mga tauhan at tinutulungan na sa mga kanilang mga negosyo. At wag natin sanang kalimutan, uulitin ko nga, na ang mga negosyo lahat yan may challenges yan. Hindi rin ganun gadali magtagumpay. Kaya lang, yung mga nakikita natin matagumpay, akala natin lahat matagumpay na hindi totoo yan. Wag nating i-generalize. Uulitin ko, out of 100 businessman na nagne-negosyo, maswerte na kung may 5 o 10 doon na talagang successful. Kahit nasabihin natin ng federation, mas marami sa kanila, mas matagumpay, bagamat ganon, wag nating kalimutan, may mga obligasyon din sila sa mga kanilang tauhan, sa kanilang mga suppliers, sa kanilang mga pinagkakautangan. Sana maging patas tayo. Yun lamang po, mga kababayan. Actually, magandang challenge ito ni Ramon Tulfo na dapat ma-highlight o ma-spotlight ni Ramon Tulfo ang contribution ng gobyerno. Kasi ang talagang may mandato para tumulong sa mga Pilipino ay ang gobyerno. Ang mga pribadong sektor ng mga association na to, tumutulong sila kung saan nagfe-fail ang gobyerno natin. Kasi sa totoo lang, sa pag-build ng classrooms,
tulong sa mga typhoon victims, ang gobyerno ang dapat gumawa nun, ang dapat mag-fund nun. Pero ngayon, kulang ba ang ginagawa ng gobyerno? Kaya yung mga kailangan mag-step up ang mga pribadong asosasyon na to? Well, tingnan natin, no? Kasi kung sinabi nating responsibilidad to ng gobyerno, local and national government, wag natin kalimutan lahat tayo nagbabayad ng buwis, no? Kung sa local government, nagbabayad tayo ng buwis. For example, mga real estate taxes, business taxes, yung mga binabayad natin mga permits at mga penalties pag nahuhuli, no? Sa mga lansangan. At hindi lamang yun, meron din share ang local government sa internal revenue allotment ng national government. At ang national government naman, binubuwisan tayo, no? Sa mga VAT. Lahat ng binibili nating bagay na may VAT, lahat yan, binabayaran natin yung buwis. Kahit na ikaw ay hindi nagbabayad ng income tax mo, nagbabayad ka rin ng buwis. Every person living in the country is paying taxes directly or indirectly to the government. Sumakay ka ng jeep, yung gasolina ng jeep, may tax yun. No? Huwag natin kakalimutan na lahat tayo nagbabayad ng buwis, maliit man o malaki, directly or indirectly. Kaya nga, ang responsibilidad sa pagtulong sa kapwa, lalo sa mga nasalanta, ay obligasyon ng local at national government, hindi ng mga pribadong organisasyon. Pasalamat tayo at marami nagmamagandang loob. Yun lamang mga kaibigan, dapat sana lagi tayong positibo sa ating pananaw at sa ating pakikitungo sa kapwa para sa ganun mas maganda patutunguhan natin. Instead na maging vigilant tayo sa mga pribadong sektor at kung anong binibigay nila, we should be vigilant kung anong dapat ibinibigay at ginagawa ng gobyerno para sa serbisyo ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.